Usap-usapan ngayon sa social media kung ano ba talaga ang issue or hot issue topic ni Jillian Ward. May nagawa ba itong mali sa internet? Ano naman ba itong scandal na pagkakalat sa internet? Matatandaang si Jillian Ward ay isang young actress na galing at sumikat sa GMA Channel 7. Base nga sa ating pananaliksik, Jillian Ward issue kasi gumawa siya ng issue laban kay Sofia Pablo na di naman totoo kahit siya ang gumawa nito. Pinagsasabi niya pang PPSR account niya daw sa Twitter yung @fruitward kahit yan naman ang real account niya sa Twitter. Gumawa siya ng new account para ipagsabi na poster daw yon. Dahil doon ipinost niya ang iba't ibang issue na ginawa niya kay Sofia Pablo while galing lang naman ito sa Google na kanyang sinearch. Kaya pinagsasabi ng ilan sa kanilang ginawang mga memes. Salamat Google. Ayon naman sa GNT-TV, basically, Jillian Ward is trending because she was searching issues to ruin Sofia Pablo. Daw, salamat Google because she got one from Google. Nakakatawa nga talagang pakinggan na ikaw pa na gusto mong siraan ang kaibigan mo at wala kang mahanap na isang salita o gawa na makakasira ng pangalan ng kaibigan mo. Kaya ang naisipan mong gawin, maghanap ng mga issue laban sa kaibigan mo at sa Google pa talaga. At yun, lumabas sa STEM. Napakatalino mo talaga, Jillian Ward. Kaya ngayon, ikaw ay binansagang salamat Google, hindi na salamat Shopee. Sa iyo na nanggaling ang salitang salamat. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa naging no sa DJ nga may pagkatisoy BIBOY BUGOY mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko.